Hello po. Share ko po sa inyo yung repair po natin kanina. May nagpagawa po. Ang model po ay Redmi Note 10 Pro. Ang sira po ay bloated na po yung battery. Dito po makikita po natin kung paano ko po pinaltan yung battery po ng Note 10 Pro. Bago po tayo magpatuloy, subscribe po ang ating channel. Maraming salamat po. Kung ang unit niyo po ay nakaangat na rin po yung likod at tingin niyo po ay bloated na, ay mas maganda po ay madala po natin ito sa pinakamalapit na repair center. Kasi kung mapabayaan po natin ito ng mga ilang araw, mga ilang linggo, posible pong madamay po ang ating LCD at ito po ay mag-crack. At huwag na rin po natin itong i-charge. Kung nagustuhan po ang ating video, subscribe po ang ating channel. Maraming salamat po. God bless.